So for today's video, we were going to explore Pampanga, featuring some historical church in Pampanga. Time check guys, 3 o'clock in the afternoon. So our first destination is the Santa Ana Church. So dito po kami dumaan sa may Cutod, Angeles City, going to Pandacami, Mexico. Tama yung kilometers? Tama yung kilometers mula dito. So, from here guys, 23 kilometers po hanggang sa Santa Ana Church. Tigi isa yata kada ano. Bukas siya. Isa yung puno-puno. Kita mo naman yan? Yan mo masayang niya sa
Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Sikip lang ang daan dito na. Saktong dalawang. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Okay. So guys, we're now here in Pandakaki, Mexico, Pampanga. Pagkaraan ng 400 metro. Kumanan. Pagkatapos kumaliwa. Kumanan. Pagkatapos kumaliwa. Kumaliwa. Pagkatapos kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Kumaliwa. Pagkaraan ng 300 metro. Manatili sa kanan sa Pandakaki Telapayong Road. Manatili sa kanan sa Pandakaki Telapayong Road.
metro. Kumanan sa Arayat Magalang Road. So guys, we're now here in Telapayong, Arayat, Pampanga.
Oo nga. Yung kwek-kwek na. Ano lang yung quick tatlo. Ito sa ito 20. Coffee. Tagdi mo yan, pero dyan ito 20. Anihan ngayon. Bakit iba yung play niya? Oh, muulan. Lago. Wala ka yun lang yun. Kanina pa yun. Hindi. Uy, sampalo. Ito na yung ano, daan. Alam mo daan dyan. Meron. Nagbukan natin. Bukan ko dito. Ito. Alam mas malapit dun. Oh. Ito natin. Oh. Ayun ang pasang. Ay, mas malapit. Konti. Tama. Tama. Ito nakakatakot to. Mga sanga. Sa Baliti, lagi may nahuhuli. Maulan. Ito. Tama. So guys,
dito tayo dadaan, papuntang Santa Ana. Magta-turn right tayo. So, first time namin dumaan dito, guys. Tignan natin yung daan. So, umuulan ngayon, guys, dito sa may Arayat, Pampanga. Wipe, wipe. Ganda.
guys, we're now here in Barangay San Roque, Santa Ana, Pampanga. Bumusan ka? So, after po ng San Pablo, San Roque, Barangay. Yung simbahan sa mismong bayan. Highway. Ay, Highway. Maganda. ang laki ng patak. Ang laki ng patak. Wala nyo. No? Wala. Pero hindi diligas sa Pedro. Siguro medyo natuto yung mga halaman niya kasi didilig. So, muulan din dito guys sa may Santa Ana. Ang laki ng patak. First time mo dumaan dito. Ay, Lagi. Ay, nakikita ko diba? Pakita kang daba. Diyan. oh? Nagpa-traffic naman to. Oo nga. Hindi papasok siya. Mato na nga lang. Bigla namang umulan. May inala. Lapit na tayo. Ha? Lapit na tayo. Lapit na tayo. Ang ganda namang ganyan yung Ganyan, no? makikita natin. Hmm? Ganyan yung makikita natin. Saan? Sa ano? Kasabatik. Ha? Kasabatik. Saan? Sa kapat. Ha? Ang kapat. Hmm. Tumanggap. Di ba sinan ko sa'yo? Ikot-bit na ako. Tumilit yan. Nakanungkit yan. Nakaputo. Ayan, okay. Oo nga. Ano na kaya to? Ayan, ko yan. Tignan natin. Ayan. Santa Rosario. Saan? Santa Rosario. Barangay San Agustin. So guys, we're now here in Barangay San Agustin, Santa Ana, Pampanga. So after po ng San Roque is San Agustin. Yung traffic ba na dito? Oh. So
This is my first travel vlog, guys, for this year 2026. At saktong umuulan, guys. So, medyo traffic dito, guys. Hindi, tingnan ko. Meron yatang road construction. Tignan mo kung gaano kahaba. Sobrang tagal. Oh, bababa. Lupa ka to. So guys, kung dadaan kayo dito sa may San Agustin, medyo traffic po kasi ginagawa yung daan. One way lang siya. Tapos niya, hindi tinipid oh. Doble siya, hindi tinipid. Ha? Oo nga pa. Yung ganyan yun. Oo nga eh. Sila naman yung nagiging. Sila na may matatagalan yan. Skip. Ha? Sige po. Hindi, si ano, yun sa ono. Si ano po. Basta pa ba? Ayun. Kasi update lang sila na pag-iusap ko lang. May dalawang pending, may mga pending ko. Thank you. Yung ganda. May ganito pa pala dito. May ganyan pa pala dito. Ispan. Oo.
guys, we're now here in San Joaquin, Santa Ana, Pampanga. After ng San Agustin is San Joaquin. Puro saints po yung pangalan ng mga barangay dito guys. Highway na. So, palabas na tayo ng highway guys. Dito tayo. Ang ganda ng sport table, oh. Oo na. Okay, kas. So, along the highway lang po yung church, guys. Malapit na tayo. Ayan na yata eh. Yun, yun. Ano kasi ito dati? Grocery? Iniba na nila. Saan ka papasok? Ito na yung church. So, ito na yung church, guys. Ba't ganun? Ba't iba? Ito na yun. Ayaw, ito. Oo, ito yun. Layo pa sa'yo. Saan kaya tayo pupunta? Saan tayo papasok? Ganda, oh. Yun, oh. Entrance only. Sarado ata. Dapat ata dito ka sa Makaliko. Oo nga eh. Ganda. Ay, wala ta. Daming sasakyan sa loob. Wow. Ay, wow. Parang baraswain. Ay, salado. Ha? Ah. Pasok ko lang. Hanap ako ng... The ancient church of Santa Ana, Pampanga, of the Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Pampanga, was established on 1756. It is located in Barangay San Joaquin, Municipality of Santa Ana, Province of Pampanga. The parish fiesta is celebrated every July 26. Tanggapan kayungan at pinumko kaniti. Iti ang kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo at alangang tipan. Ang ibubong para kay kayo at mara ka rin sa langnaw. Pantito ang ipatawaran na rin kasalanan.
Dabdaliti. So, sarado yung church guys kasi meron yatang kasal ngayon. So, para din po siyang Barasuin Church guys ng Bulacan. Di ba siya tayo misteryo ng kasanpantayanan? So, ito po yung paligid ng church. So, katapat lang po niya ang Santa Ana Public Market. Balik may hinayari ng tekang Santa Iglesia at lawan may hindi daw din sa nila pauling kamatayan ng iguana kaming sinodkena. Pagkala mo, tingin kami ni sulusudo, kinatawan at daya, nagatuan kami iba ng Espiritu at maging neto kaming katawan, neto mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesanang neto may lang hanggang daon keka. So guys, hindi po tayo makapasok sa loob kasi meron pong kasal. So, ito po yung front ng church. So, silipin po natin yung sa likod niya guys kung ano pong itsura. So, dito po sa labas, yan, meron pong stage. And then, meron pong malaking Christmas tree. So, meron po siyang I Love Santa Ana marker. So, sa side guys, ito po yung itsura niya. At ang asawa, ang timor makanano ng kalugaran Kristo in Santa Iglesia, at ibiyerdeko kabela in pananatako in Beno. Hindi mo manatiliya, kaya kayo, Reynaldo Junior at Ani Luis, inuuyorin kong Tokyo. Ang pusuyo, king meto manatiling buklod ng dalisel ko. Amen. Panuanan ako sa kanike kong anak, ing lugod ay diyo karedaw, miyab na sa nagsanang dinadan auto. Amen. Ing kapayapan ng Kristo paratis sanang maramdaman ka rin pusuyo, at king kekong tipale-pale. Ni katapat ko sanang kahalumuran at alagad sipin niyo, king tula at king longkon. Amen. Makasalihan ko sanang sumao at mamatula ka rin sa blang lalapit kay kayo, king oras ng pamangailangan. Ating kanwanan ng So, dito po sa likod guys, meron pong CR. Mitutugsan ng lamis-lamis, king kekong pibale-bale. Amen. May panuwanan ko sa aking kekong obra at pagkabangnan ing kayang bunga, ing kaingatan kapilan man yan ako at danan kaligaligan, na ing kapagnasan ka rin makayatong pibansyan, at kahit ako king So, silipin po natin kahit sandali yung loob guys. Parati sana ka rin kala mamisa diya kay kayo. So, dito po sa side ng simbahan, pwede po natin siyang tignan. Ipagkalugnasan ng Diyos kay kayo makabanggit. Sarado po kasi yung front door guys. At kay Bachense, iwan din pong katapatan king kayarianan kay Tinyago.
idala na po sa aking nanganganan, pagarian, kalimban mo. Amen. At bendisyonan na kayo ng ating Diyos sa may payong totoo, ingit pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umena po king kapayapan, bandugod at sumuyo, king Geno. Salamat king Diyos. Reynaldo Junior, pag-amin mo ng uwan, ani Luis, aking pangkasawa. So, ito po yung loob ng church, guys. Ang ganda po ng altar. So, ayun po yung mga kinakasal, guys. Nasa harap po sila ng altar. So, tara, guys. So, buti na lang po naka-open yung pinto dito sa may side ng simbahan at nakita po natin yung loob. So, hope you like this video, guys. Thank you for watching.